Para sa mga tunay na alagad ng kalsada, ang bawat pag-akyat sa Baguio ay talaga namang hindi lang basta biyahe. Ito ay isang pagsubok sa lakas, kontrol at mechanical perfection. At para sa mga car enthusiast na naghahanap ng susunod na ipaparada sa kanilang garahe, may bagong destinasyon na kayong dapat dayuhin sa norte. Opisyal nang binuksan nitong June 16 ang mas malaki, mas moderno at mas powerhouse na tahanan ng Chevrolet Baguio sa hangganan ng Marcos Highway, Poblacion 2 sa Tuba, Benguet. Ayon kay Laos Group of Companies Vice President and Executive Director Carissa Laus, malayo na ang narating ng kanilang pamumuhunan mula nang magsimula sila noong taong 2018 bilang isang showroom dealership na walang after-sale service. The trust of our customers here in Baguio City really gave us the confidence to invest and to put up this new dealership, which also includes not just showroom, but also a service facility. Ngunit hindi lang ito basta pagpapalaki ng espasyo. Ang tunay na highlight dito, ang pagdating ng kanilang new energy vehicles. Dito, formal lang ipinakilala ang Spark EUV na isang full electric utility vehicle at ang crowd favorite na Captiva, na available na ngayon sa parehong electric at plug-in hybrid o PHEV variants upang magbigay ng mas matinding option sa merkado. At sino ang nagsabing kailangang isakripisyo ang performance para sa kalikasan? Ayon kay Timothy Joshua Magisa, Assistant Vice President ng Chevrolet Philippines, pambihirang lakas ang hatid ng kanilang mga bagong EV. Both of these models come in full EV, so mas mababa yung ating ginagastos to travel. And of course, dahil full EV siya, yung power and torque ng mga sakyan natin is very high, instantaneous siya. Para naman sa mga takot maubusan ng kuryente sa gitna ng long drive, ang Captiva PHEV ang sagot para sa mas smooth at less hassle na biyahe. Pinagsasama na kasi nito ang lakas ng kuryente at fuel efficiency, kung saan ayon sa business manager ng Chevrolet Baguio na si Ian Mejia, so mas malaki yung fuel range niya. Umaabot siya ng 1,015 kilometers yung 0 to 100 namin sa plug-in hybrid at saka yung full tank ng Captiva PHEV. At para sa mga car enthusiast na nagtatanong kung may ibubuga ba ang mga makabagong makina na ito sa matatarik na daan sa Cordillera, actually, sa amin, lahat ng mga EVs namin and then yung mga ICE namin, internal combustion engine, wala kaming nagiging problema when it comes to uphill and downhill kasi equipped na po yung mga ICE namin, internal combustion engine ng turbo. So alam naman ho natin pag sinabi nating naka-turbocharge yung sasakyan, mas malakas ang performance. Maging ang lokal na pamahalaan ng Baguio City, aprobado ang lifestyling na ito na may kasamang advokasya para sa kalikasan. Ayon kay City Mayor Benjamin Magalong, malaking tulong ang pagpasok ng mga ganitong klaseng teknolohiya para sa kanilang smart urban mobility system at para sa pangangalaga sa kapaligiran. Isa sa mga programa namin ngayon dito sa siyudad ng Baguio at pati na rin dito sa Tuba area, itong pag-i-improve ng aming air quality. Kaya ako'y natutuwa na ang daming mga car models na electric vehicles at plug-in hybrid. Na yun naman talaga ang aming hinahanap ngayon para talagang magkaroon ng significant na improvement yung aming air quality. Todo suporta rin ng Land Transportation Office sa pamumuno ni Chief Marcus Lacanilaw sa paglago ng automotive industry sa bansa. Paalala naman niya sa mga mahihilig sa sasakyan na kukuha ng kanilang bagong unit, tiyaking sa mga lehitimong dealer lamang makikipagtransaksyon. Siguraduhin din natin na naproseso ng maayos yung mga dokumento ng sasakyan at mga dokumento, mga ORCR, plaka. Pag may mga kababayan tayo na hindi nabigyan ng mga ORCR plaka sa tamang araw, ay i-report nila sa LTO. Samantala, para sa mga may pangamba pagdating sa aftermarket support at piyesa ng isang American brand, tinapos na ni Mejia ang lumang isyong ito gamit ang higit isang siglo nilang kasaysayan sa industriya. Yung mga nagtatanong din, may piyesa ba ang Chevrolet? Kasi yun yung isang doubt, no? Meron po tayo, hindi po magtatagal ng more than 100 years ang Chevrolet kung hindi po natin masusuportahan yung piyesa. Isa pa, marami na po tayong mga repeat buyers. Samantala, kung hindi ka pa handang lumipat sa electric vehicles, may regalo pa rin ang Chevy sa mga purist enthusiast.
naghihintay sa inyo ang kanilang inihandang biggest discounts na hanggang 210,000 pesos para sa Captiva Premier at 170,000 pesos naman para sa Chevrolet Groove. Kasama na rito ang all-in down payment promos na swak sa inyong budget. Kaya naman huwag nyo nang palampasin ang pagkakataong ito. Iplano na ang inyong susunod na road trip sa Baguio at silipin ang bagong Chevrolet Baguio Showroom. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.